Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Diego! Diego! Diego, go! Magandang tanghali! Kumikinang ina! Nicoliala! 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 Shout out sa lahat ng mga kabisyo nating madaling magpadala sa fake news. Ay, nakakatakot. Nakakatakot na talaga yung mundo. Alam mo nung isang araw, 'di ba, pinag-uusapan yung tungkol sa monkeypox. Tapos meron ng mga iba't ibang lugar dito sa Pilipinas na may mga paisa-isa Yes, oo. na merong cases of mpox. And alam naman natin na yung COVID kasi diyan din nagsimula. Paisa-isa lang, Oo, 'di ba? totoo. Dati pinagtatawanan pa natin Correct. eh. Alam mo dati talaga, Jegs, hindi ko talaga makakalimutan yun na nung nagkaroon kami ng meeting, miniting kami ng higher ups eh. In my mind, natatawa pa ako kasi Oo. sabi nung isang boss na nag-lockdown na daw sa Europe, some Oo, sa parts of ibang bansa. Europe. Oo, Oo. correct. Tapos sa utak ko, naku, hindi kakayanin ng Pilipinas, hindi Oo. magla-lockdown sa Pilipinas. Nag-lockdown, diba? Malakas ang immune system Correct. natin. Di ba yun iniisip ko, naku, sanay naman tayo sa dumi, Oo. sanay naman tayo sa lahat, di ba? Kasi wala marami eh. ng mga viruses duman, yung Ebola, yung Ayan. H1N1. Correct. Tapos yung, ano ba yun? Yung SARS. Oh, yung SARS. Oo, So, di ba? wala, kumaga, yung kalmado lang yung Correct. Pinoy. Kalma lang kasi hindi naman tayo magkakaroon ng epidemya. Parang it's not highly possible. Oo. Nangyari. Kaya? So anyways, nangyari nga at lahat tayo naranasan talaga natin yan. Tapos biglang dumating itong mga bali-balita ng mpox, diba? So tayo naman patuloy na nagdadasal na hindi siya maging parang COVID. So kaya ako lang na-mention yan, nag-resurface. Oho. Bumalik sa feed natin yung mga time na tayo yung ECQ, GCQ, mga Tama. ganyan-ganyan. So bakit ko to kinikwento? Kasi nung isang araw, yung nanay ko ganun, sabi niya, naku, pupunta kayo ng probinsya. Kumusta naman dun yung COVID? Sabi ko, bakit may COVID ba ulit? At saka alam ko, meron naman na yung COVID. Kumbaga Actually, yung regular na COVID, siya eh. Oh, nag-i-exist pa rin siya. Correct. So parang ano na lang siya, nag-evolve na Normal. dahil may mga bakuna Correct, na tayo. may vaccine Ayan. na tayo. Tsaka hindi na tayo kasing takot sa kanya. Alam na natin kung paano siya iti-treat or something, ganyan. Tapos sabi ko, may COVID ba ulit? Tapos sabi niya, hindi, tingnan mo dito, nakalagay quarantine. Sabi ko, ha? Quarantine? Sabi ko, ma, tingnan mo yung date. Oh. Sabi niya, ay, oo, 2021. Alam mo, pareho Sabi kayo niya, ng nanay mo. diba? Mabilis kayo mag-switch. Ay, oo nga pala. Oo nga pala. Okay. Madaling kausap. Pag nanay nga kayo. At least hindi niya na inilaban. Oo, totoo. Diba? Madaling kausap. Di hindi. Okay. So in other words, mabilis tayong, kung halimbawa hindi natin i-double check, mabilis po tayong posibleng ma-scam. Kaya nga kunyari, merong mga earthquake. Diba? Recently, meron tayong earthquake Yes. na naramdaman. Bago ka maniwala sa news about the earthquake, tingnan mo muna anong taon yung sinasabi niyang news. Totoo ba talaga na nasira yung mga ganitong klaseng building? Katulad na kanina, meron sa aking shinare sa GC namin na family tungkol sa ang diabetes is a form of disability. Yeah. At pwede na daw siyang pang-shield sa tax. Pero tapos ang ginawa niya example ay mga Pinoy at Tagalog. Aha. Di syempre, ikaw magugulat ka, ang dami mong kakilalang diabetic, di ba? So gusto mong isend lahat sa kanila. Pero, kapag ka hindi mo hinimay, pinakinggan, maski yung source, hindi mo malalaman na itong particular na interview na ito tungkol sa diabetes, blah, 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 applicable sa rules and regulations ng Canada. Hindi ng Pilipinas. Totoo. Di ba? So in other words,
pwede ka talaga, ako, yun ang initial reaction ko eh. Oo. Sino-sino sa mga friends ko ang i-judge ko na diabetic, di ba? Kasi this will help them. In my mind, makakatulong itong information na ito. Tapos biglang sabi ng asawa ko, ay naku, ano yan? Basahin niyo yung comment section, makinig kayo, di ba? Nang Tama. maigi, tingnan. At yun na nga, true enough, ang applicable siya sa ibang bansa. Kahit mga Pilipino yung nag-uusap. So, yun yung sinasabi nating huwag magpapadala kasi alamin, mag-research, mag-double check at triple check. Yung Ayan. sinend mo kanina sa akin na Aha. video. Mm. 'Di ba? Ano yun? Deep fake? Deep fake, Oh, nakakatakot siya. nakakatakot. Kasi ginagamit na siya sa love scam. Halimbawa, merong gustong-gusto si Nicole. Yan. Papadalan siya ng video na nagsasalita si Nicole, mukha ni Nicole, Yan. pero hindi pala si Nicole at manghihingi ng pera. Correct. At ang ano nakakalurkey dito, malapit siya sa katotohanan kasi ang boses pwede na magaya. Oo. Tapos yung muka at yung bibig nagsasalita Oo. ng ang mas magaling pa sila sa mga professional dubber, di ba? Tapos sila talaga yon. Totoo. Na kung halimbawa malabo-labo yung cellphone mo. Ako kasi nung nakita ko rin siya, parang alam ko na kagad na AI. Aha. O, kasi una sa lahat, kilala ko kasi yon si Migs Bustos. Tambalanista yun eh. Aha. Yung nabalita na ganyan, na ginamit yung kanyang mukha, 'di ba? Tambalanista yon. So una kilala ko siya, kaya alam kong hindi siya ganon. May ano yun eh, may asawa't anak yun eh. So pangalawa, medyo nakikita ko na yung mga AI sa hindi, na nadidistinguish ko na siya. Pero hindi lahat nadidistinguish kasi minsan sobrang parang totoo. 'Di ba? Kaya mag-double check. Kaya sinend ko rin siya ulit sa nanay ko. Oo. Sabi ko, "Oma, mag-verify ha. Huwag magpapaloko kasi may mga ganito." Kasi sabi nga ni Diego kanina, pwede yung sabihin, Oo. ako yung gamitin. Oo, may mga criminal minds nakakaisip ng ganyan. Totoo. Pwedeng Diba? gamitin manghingi ng pera. Correct. Sabihin na, sira yung yung account ko na black. Ito Ayan. muna yung ginamit ko. Totoo. At yun Padala ang- ka muna ng ganito. Ayan. Tapos kapag ka tinanong, bakit iba yung GCash number? Oo. O kaya bakit iba yung pangalan sa GCash? Kunyari, Oo. pwede sa anong linyahan? Kasi sira, Oo. nagfe-fail, mga ganon. 'Di ba? Alam namin yung mga ganyang galawan. Bilang criminal mind, charet na. Manual namin ginagawa Manual dati. namin. Nagbago lang kami. Oo, ano lang talaga kami, binago kami ni Lord, ganon. So in other words, kung walang maloloko, kung walang manloloko. Totoo. Yan, Ayan. wala ring kung walang magpapaloko, walang manloloko kung walang magpapaloko. So, kung to the maximum level na yung galing nila pagdating sa panloloko, dapat to the maximum level na din yung pangingilatis natin. Ayan. Kaya importante na rin din yung fact-checking ngayon. Huwag nating Correct. mamalitin yung mga bagay na, alam ba, yung MPAX na yan. Yan. Pinapabayanan. Lalong-lalo na ngayon, ito pa nakakatakot kahapon. Mm. Yung balita ng DOH, yung 500% ng pag-increase ng HIV dito sa atin. Parang yung Pilipinas ata yung Oo, pinakamataas o isa sa mga pinakamataas? Pinakamataas. Imagine mo, yung cases natin, 500% ang tinaas. Dito sa Grabe, Pilipinas, no? yan kaya nga kagabi kinausap namin yung anak namin. Sinabihan namin, Na explain namin. Oo, Mag-ingat correct. Na talaga. mag-ingat. Kailangan talaga preservation, respect, dignity, Yes, double oo. check, triple check. Alam mo nga, yan nga yung sinasabi ko noon pa na gets ko na kung bakit yung isa kong pinsan na meron siyang ganyang klaseng awareness sa ibang bansa tungkol sa HIV. At lagi niya sinasabi ito na ang number one na cause niyan ay mababang self-esteem. Kasi kung mataas ang pagtingin mo sa sarili mo, una, hindi ka basta-bastang eme sa iba. Totoo. Kaya lang, kung medyo mababa yung tingin mo sa sarili mo, okay na to basta may eme. Okay na to kahit hindi protected. Oh. Okay na Mukhang to kahit malinis hindi naman naman. kami, di ba? Mukha Mukhang namang malinis. Ganun kadalasan. Oo, mukha namang hindi madumi ang balat, Oo. di ba? Mas kinatatakutan pa yung madumi yung balat. Ay nako, may posibilidad yan. Madumi ang dugo niyan, o kaya may HIV, may ganyan tayo. Pero tayo parang, mukha naman malinis. Tsaka sayang, pogi din. Sayang, maganda. Pero pag mataas yung tingin mo sa sarili mo, kailangan mo karelasyon mo ba? Oo. Pangalawa, multiple na ba kayo? Yung mga ganon. Yan. Kasi minsan nangyayari dyan, kahit sino na lang. Correct. Basta may eme. Kung mataas yung tingin mo sa sarili mo, hindi ka basta-basta eme. Di ba?
Ganun Ay, yun. nako, pero again, ingat po tayo sa mga magulang na nakikinig ngayon na mas maganda kausapin niyo yung mga anak niyo kasi Totoo. nakakatakot. Mas maganda na sa inyo na pumanggaling yung guidance, ganyan. Kasi, oo naman, natututunan din naman natin, tayo din naman, Jegs, na Oho. may mga bagay na natutunan tayo sa labas ng bahay Oho. at hindi actual na itinuro kasi nakakahiya kasi pag mga ganun yung topic. Pero tingin ko, totoo. it's about time. Dati sa panahon natin, parang nakakahiya. Pero ngayon kasi, Kasi bukas na actually, mas may alam pa nga sila kung minsan dahil nga true, sa tanga-tangahan social lang media. sila kunu-kunwari. Sa social media, may ano na sila meron na silang way makapanood, mapanood. Meron na talagang mas matindi na yung kaalaman nila. So, dahil wag mong i-assume na wala silang alam. I-assume mo na may alam sila, tapos pinaprocess nila ito mag-isa. Correct. So, kailangan ikaw yung laging taga-guide sa kanya. So, for example, yung anak ko, minsan may mga kinikwento sila tungkol sa mga, nakakausap lang naman nila online sa mga online games. Nag-exchange sila ng mga, kung tayo nung araw nag-exchange tayo ng mga text, yung pamato, yan yung mga exchange natin. Pogs, yan yung mga exchange natin. Ngayon, may mga virtual gifts sila na ine-exchange, parang mga ganyan. So, ako naman, kung ganyan talaga yung mga games na nilalaro, hindi naman natin pipigilan, pero minomonitor. Ibig sabihin, sure ka ba na wala kang binibigay na personal information? Baka mamaya may binibigay na personal information. Kasi nga, posible kasi talaga yun. Marami kasing pumapasok din ng mga pedophile na Correct. nagkukunwari silang bata rin. Yan. At magaling sila. Ba, bibigyan kita ng gift ng pang-boost ng character mo. Ayan. Padala ka sa akin ng picture mo. Ayan, correct. So ako, mga ganun ang warning ko. So kung halimbawa, humingi ng gift, ang kapalit dapat gift lang din. Kung ano yung mga nandyan sa mga nyo. Hindi ko rin alam kung mga anong tawag eh. Tapos minsan kasi na-excite sila, nagsisigawan sila. Sabi ko, ba't nagsisigawan itong mga anak ko? Yung pala, yung gustong-gusto nilang t-shirt, parang ganun, na virtual, napalitan nung tsinelas na virtual. Parang ganon. So sabi ko, tayo din naman na games. Hindi naman natin ayaw naman nating maging tanga sila pagdating sa ganyan. So, i-allow mo lang din naman, but with caution, with tamang pagbabantay. Mas maganda din pasukin mo rin yung mundo nila. Anak, ano yan? Pa-explain mo naman sa akin. Correct. Diba? At bakit merong may ganon? Kasi nga, di ba, kapag ina-assume mo na okay lang sila, baka naman nabibiktima na sila, hindi mo pa alam. Kasi nakakagulat Ano din yan sa kanila, parang magbo-boost din yun sa kanila na ay, walang alam si mami, i-explain. Excited din sila na ini-educate ka rin din nila. Correct. Feel na feel din naman talaga feel nila na walang alam yung mga magulang wala nila. Wala kang alam. Ano ba yan? Oo, feel na feel din naman yung pag-i-explain, di ba? So, ini-empower din natin yung mga... Yan. Correct, ini-empower natin yung mga bata. Ganun po sila ka-exposed. Minsan, sa sobrang exposed nga nila, di ba, aminin na natin tayong mga magulang, nagugulat tayo sa mga sinasabi nila. For example, nung nakahiga kami sa kama, papatulog na kami, yung bunso ko, sabi niya sa ate niya, ate, are you sleeping? Sabi niya, not yet. Okay, can you get the gun from the basement? Ang lakas ng tawa ko! Sa halip na May basement! sa halip na nag-worry ako, tawang-tawa talaga ako. Sabi talaga ni Princess, do we have a basement? Oh, I'm sorry. Can you get the gun from the attic? So sabi ni Princess, we have an attic now? And we have a gun? Wala naman kaming gun at wala din naman kaming attic at wala din kaming basement. Pero in other words, kung magiging particularly serious ako about it, di ba? Nakakatawa siyang pakinggan kasi 6 years old yung nagsabi. Pero una sa lahat, ang easy niya sinabi yung salitang gun na as if normal na bagay ang gun. Yeah. 'Di ba? Kaya hindi ko talaga inaalo na may mga ganyan sa bahay eh. So, kung tutuusin, hindi siya magandang pakinggan. Nakakatawa kasi talaga. Can you get the gun from the basement? Wow, may basement. May bodega kasi kami maliit, basement yung tawag. So, alam mo yun, yung ganyang eksena, kailangan din, saan nyo to narinig? At saka, ewan ko ako napapansin ninyo, yung mga bata ngayon, parang easy sa kanila to say the word die, dead. Hindi siya yung parang dati pag sinabi mo, huy, huwag mo sasabihin yan. Yung namatay, ganyan. Ay, huwag mo sasabihin yan, di ba? Ngayon, it's easy for them. The mom died. Her cousin died. She oomph. Ganun, may action pang nakalabas yung dila. She oomph. Ganon.
Meron pa nga dati na you're dead, yung parang hahabulin ka na may ginawa kang Oo, di I ba? will kill you. Correct. Normal na Oo. sa kanila yung ganong term. So nakakatakot siya kasi kung ino-normalize mo yung word na kill, so every time na meron silang kaaway, ng agaw ng candy sa kanila o kaya inungusan sila, pwede na lang, hindi natin sinasabing lahat, di ba? Pero may mga nabalitaan na tayo na talagang nagagamit na nila yung salitang kill. Oo. That's how intense, scary itong world na meron tayo. Kaya dapat lagi po tayong bantay sarado sa mga True. anak natin. Pasukin natin yung mundo nila. Correct. Alamin po natin yung kanilang lengguwahe. Yeah. Kasi hindi natin alam, baka pala yung sinasabi nila is actually a call for help. Correct. Sabi nila ganun minsan yung mga emoji na ginagamit Oo, is yan. actually a call for help. Hindi mo lang talaga napapansin. Na nabubuli na yung anak mo Oo. na hindi mo alam dahil hindi mo na Correct. iintindihan yung mundo lingwahe nila. yung mundo nila eh. Diba? So, pwede mo namang intindihin. Hindi mo namang kailangang i-memorize ng matindi, diba? Pero yung basic na knowledge yung about pinaka-basic. it, correct ka, go. Kasi baka mamaya minumura ka na rin pala, tawang-tawa ka pa kasi English. Diba? May pagmumura na pala na nagaganap, hindi mo pa alam, diba? Yeah, like for example, yung emoji na lang na yung parang may tenga na lumalaglag na kalahati lang. Anong ibig sabihin nun? Hindi ko nga din alam eh. Hindi, ang alam kong emoji, yung parang sprinkle ng water. Oo. Ang nun is talsik eh. Alam mo na kung anong tumalsik. Parang ganon. Basta hindi siya hindi May siya meaning pambata. sa kanila eh. Oo. So, nandito naman ang internet. Dito mo ngayon gamitin Oo. yung pagfa-fact check and pag-research. I-research mo. And always remember, mag-research ka lang sa mga sites na alam mong totoo. Dati nga nagtataka ako, bakit may emoji yung kamay na parang nakaganon? Magkahiwalay. Magkahiwalay yung Oo, So, yung research pala, ko, it's a salute sa Star Wars ata or Star Trek ba yun? Saludo pala yun. Saludo. Oo, nakahiwalay yun. Akala ko naman dyan sa ganyan, parang pato. Diba? Ewan, so tingnan mo. Ay, diba, may Wala, si meaning. Kokey. Oh. Diba? E.T. of the Philippines, si Kokey. Yung Oh. pala, Star Wars, Star Trek, or whatever. Diba? So in other words, alamin po natin yung kanilang language. Ayan, Okay, akala ko Docs? yung komang linda. Alright, mga kabisyo. Ay, nako, exit na muna tayo. At syempre, kayo pa rin po yung nakatutok dito po sa 90.7 Love This Radio. portion was brought to you by ECS.